Hi guys, for today's recipe ay magluluto naman ako ng milkfish. Let me say this. Adobong bangus. Ayan, so kailangan nating i-marinate muna ng 1 oras para mas malasa yung milkfish natin. Okay, ayan, ito on the screen yung mga ingredients natin para sa marination ng ating milkfish. Garlic. Ayan. So, in-smash ko lang yung garlic, guys. At saka yung pepper. Lahat na, guys. Ilagay na natin lahat ng ingredients natin for the marination. Then, kailangan natin i-set aside siya ng half an hour or 1 oras. Ayan, guys. So, tinago ko muna sa fridge kanina. Ayan, para mas lalong. Pero, guys, make sure na baliktarin ninyo. Lalo na kasi makipot yung pinaglagyan ko, maliit lang yung bowl. So, baliktarin natin yan para pantay yung pagka-marinate ng ating bangus at mas masarap pag maluto na. Okay, so ayan guys, leave na natin ng 1 hour. After 1 hour, eto na, naglagay ako ng 3 tablespoons of olive oil. Kung wala kayong olive oil, you can use any oil. Then, igisa na natin yung ginger. Ayan, guys. So, gusto ko kasi ng ginger kasi kinakain ko yan. So, kaya medyo madami yung ginger na nilagay ko. Anyway, guys, hindi ako gumagamit ng MSG. Masarap, malasa, kahit walang MSG. Basta, yung mga ingredients lang kailangan medyo damihan ninyo. Okay? So, ayan guys, sigisa lang natin ito, yung ginger natin, at ilagay na natin yung marinated bangus. Ayan. So, i-fry lang natin yung bangus natin ng 3 minutes each side. Ayan. So, nakita ko kasi ito guys, anyway, nagluluto naman ako ng ganito, pero ibang version din. Hindi ganito ka-arte ang pagluto ko. Pero ngayon lang, gusto ko yung medyo naman masarap. Kasi free ako ngayon. So, ayan guys, medyo maarte ang pagluto ko ngayon ng adobong bangus. Ayan guys. At meron din version ng aking kaibigan. I-flash ko dito mamaya yung channel niya. And you can visit her as well. Meron din siyang adobong bangus. And looks mas masarap kasi sa akin. Ayan guys. So, balik na rin natin yan after 3 minutes. Ayan na. Ibalik na natin yung marinate, yung ano na kanina, yung sauce ng marination natin. Ayan. So, ayan yung channel ng aking kaibigan, ni Neil and Spirit. Magaling din siya magluto, guys. Meron din siyang version ng adobong bangus. And it looks yummy. So, ayan, guys. So, nilagay ko na yung red pepper, chili, I should say, red chili, and the onions. Ayan. So, takpan ko lang ito maybe about 2 minutes. Then, luto na. It's ready na for my dinner. Ayan. So, ayan guys. I-try ninyo to for sure na magugustuhan ninyo. Yes, for sure yan. Okay, so takpan ko lang to ng 2 minutes. Then, eto na siya! Yummy! Thank you so much for watching. Sana lagi kayong manonood sa mga uploads ko at huwag kayong magsawa. Thank you so much and don't forget to subscribe.